We are now on the Module 6 of our Grade 10 My Career Journey book. At specifically, it is titled Finding My Career Investors. At ito po yung paghingi natin ng ating support and guidance sa ating mga loved ones, our dear teachers and mentors, our counselors, and of course, kung sino pa po yung mga significant individuals in your life. So I am Sheikh Guevarra-Hocson from the Rex Education. So guys, kumusta naman kayo ngayong araw na ito, dear students? How are you today? Okay naman po, ma'am. Okay naman. Wow, that's good, no? Excited na ba kayo dito ulit sa ating module about our career investors? Yes po, Yes excited po, ma'am. Excited po. Wow, Yes that's po, ma'am. good. And of course, before we start, nakakain na ba kayo at naka-CR na ba kayo? Yes po, ma'am. Yes. Yeah. Tapos na po. Oh, that's good. And of course, we'll have our attendance, okay? So, can we call on Christina? Present, ma'am. Yeah. Can we call on Marvin? Present po, ma'am. Yeah. Can we call on Mark? Present po. And can we call on Carmina? Present po. Wow, nakakatuwa naman, dear class, na lagi kayong present sa ating homeroom activity. Na ito na rin ay ang ating career program, no? At ang ating topic ngayon is career and of course, dealing with our loved ones. And of course, pwede rin natin itong maging well-being program para magkaroon tayo ng better relationship and collaboration sa ating mga significant people in our lives. And punta na tayo sa ground rules and agreement natin, no? So magkakaroon tayo ng 5 to 10 minutes break in the middle of our activity kasi baka gusto nyo munang mag-break, restroom break, or somewhat baka meron kayong mga mindfulness activity or stretching kasi I know na nakakapagod din ang ating online activity. As much as possible, ensure po natin yung ating mga mobile phones or baka may mga radios kayo or television sa ating bahay in a silent mode para mas marami tayong matutunan sa araw na ito. Of course, yung ating assignment, yung ating mga needed materials, lalo na po yung ating worksheet sa ating career investor. And of course, if you want to also talk to me, of course, you can definitely raise your emoji hands. And of course, mas maganda po na i-mute din natin yung mga microphone natin para mas magkaintindihan tayo at maging smooth ang flow ng ating activity. And of course, you are also encouraged to turn on your video except kung talagang meron kayong poor signal kasi mas healthy sa well-being ang nakikita ko kayo, lalo ng expression ninyo at ang inyong mga mata. And I do hope, as always, keep an open mind during the activity. And also, we also want to create a safe space for our online class. Sana meron tayong mga polite words, no? Of po and opo. No bad words, no? And of course, no negative words sa akin, of course, and all your classmates as well. And make sure to keep what was discussed in the session confidential, no? Para naman na ma-assure yung trust ng ating group activity. So class, do you have any other suggestions pa ba dito sa ating ground rules and agreement para after that is makapagsimula tayo or if you want any clarifications? Wala na po, ma'am. Klaro na po. Wow, that's good. So kung wala na tayong mga questions no dito sa ating ground rules, then we'll proceed to our objectives. So ang objectives natin Ma'am? nito class, yeah? Ma'am, pwede pong magdagdag? Ay, sige, no problem. No problem, Mark. Baka meron ka pang gustong idagdag. Sige po. Kasi baka po mas engaging at interactive kung mabigyan po ng chance lahat makapagsalita at makapag-share. Yeah, very important talaga na lahat tayo ay makapag-share. Kaya ngayong araw na ito talagang nilagay ko kayo sa isang Teams group, no? At kung kayo gagamit ng Zoom naman sa ating other platform, meron din tayong Zoom grouping. So lahat kayo ay bibigyan ng time para mag-share. And of course to all our dear classmates, so let's also be conscious of the time para makapag-share din ang ating mga kaklase. Thank you so much, Mark, for adding that. No? Maraming salamat. And the objectives of our activity regarding career investors, number one,
i-enumerate natin yung mga paraan para makausap natin yung ating mga magulang, guardians, our teachers, mentors, counselors, and significant others para makahingi tayo ng suporta at guidance sa kanila in our choice of track, specifically also on our strand that can be a springboard sa ating program if we want to go into college. And of course, kung hindi naman po natin gusto mag-college, of course, ano po yung gusto natin after our senior high school? Okay? Kung tech voc ba, etc. Number 2, ang ating activity rin is hindi lang po tayo mag-enumerate ng ways, but the skills to make an action plan, to seek our support. No? Lalo na kung meron mga hindi pagkakaintindihan, no? Para mas maging collaborative tayo sa ating mga support system. And number 3, I do hope that we can appreciate the value na support, no? Kasi ang ating mga loved ones at ang ating mga career investors ay hindi nating kaaway, but they can be our number one support to firm up our career choice, specifically on our track and our strand and our programs after senior high school. Meron pa ba kayong clarifications or questions regarding the objectives? Wala na naman po. Yeah, thank you. No? So, sana naging klaro ang aking pagpapaliwanag sa ating objectives. And of course, before we proceed to our activity and our module, magkakaroon lang muna tayo ng pre-evaluation check. Kung on the knowledge, meron ba kayong mga idea on how, no, to know the ways ng ating mga parents, no, guardians, and significant others kung paano sila makakasuporta sa atin. Kasi alam naman natin that most of you are Gen Zs, no? And minsan talaga, because of this busy time, minsan talaga hindi natin nakakausap yung mga significant people in our lives. And there are instances that we deal more on our online platform. Number 2, ano naman yung mga skills, no, na meron na kayo ngayon? Okay? Alam nyo na ba on how to make an action plan or a strategic plan to seek support to your significant people in your lives? And of course, on the attitude and values, do you appreciate na meron kayong mga significant people in your lives? O nakikita nyo sila, no, na pwede silang, baka feeling nyo, meron silang mga negative vibes sa inyo? So sana wala naman. Okay? And of course, at the end of the activity, what are your expectations, no? Dito po sa ating sisimulan pa lang na activity about the module. So meron ba kayong mga expectations dito sa ating activity? Ayan. Opo. Sige, sino yung baka may expectations in this activity? Looking forward po ako sa activity ngayon natin, ma'am. Yeah. Uy, Tina, thank you, So I do hope na mas maging excited kayo sa activity natin. Kasi the last time that we had, no, nag-enjoy kayo. And I do hope na, of course, you also cooperate in our activity. Hi, good afternoon again, dear class, no? So after our pre-evaluation, okay? Ako again si Ma'am Sheila-Hocson, and I will definitely be your homeroom facilitator. At today, ang ating module na itatackle is titled Finding My Career Investors, Support and Guidance from Parents, Guardians, Teachers, Counselors, and Significant Individuals in Your Life. And ang rationale natin, bakit tayo mayroon ganitong activity? Alam nyo ba na tayo ngayon ay nasa Generation C? No? Kayo yun. At usually, ang mga kabataan ngayon na katulad ninyo ay minsan masyadong dependable sa ating internet. According to Bensic, no, et al., 2016. At alam ninyo na meron tayong mga major career decisions lalo na sa ating adolescent life. At kayo yun, in grade 7 to 10. And of course, very important na makakuha kayo ng right information, hindi lang sa internet, but of course, among our credible figures, not only in the field,
but also moral support sa ating mga loved ones, sa ating mga mentors, at sa ating mga registered counselors. Okay? Para mas ma-motivate pa po tayo in choosing our career at para ma-achieve natin ang success. At ang module at activity na ito aims to emphasize the importance of seeking help, no, sa ating mga loved ones para mas magabayan tayo and be humble enough na kailangan talaga natin ng tulong. Okay? So meron ba kayong clarifications or questions dito sa ating rationale kung bakit tayo may gano'n itong activity or module about career investors? Naku, mahiyain kayo ha. Parang O clear sige. naman po, ma'am. Ayan. So very important, 'di ba, Mark, no, na kailangan talaga na humingi tayo ng tulong. 'Di ba? And of course, ang ating anchor of the module is the social cognitive career theory by Lent et al. No, in 2002 na sinasuggest na alam nyo, meron po talaga tayong mga mentors at role models and of course support system na ating magiging somewhat magde-depend, no? Para mas magkaroon tayo ng firm career decisions. At yan ang ating mga loved ones, ang ating mga teachers, counselors, or baka may mga idols pa kayo para po mas makita natin, no? At mas ma-encourage tayo para mag-succeed tayo in our life and in our future because career is one of the major decisions in our life as an adolescent. Meron ba kayong clarifications dito? Or may natutunan ba kayo about this model? Siguro tawagin natin si Carmina. Baka meron siyang somewhat natutunan dito sa ating anchor of the module. Ma'am, ako mag-agree lang din po ako sa nabanggit niyo po kanina. I think very important po talaga na meron tayong support system na nakukuha from the significant people of our lives po. Kasi nakakapag-contribute po sila sa decision making po natin. Yeah, very good. And ikaw ba, Carmina, sino usually ang kinakausap? The major like your career as you go for your senior high? Yung mami ko po, sa kanya po talaga ako lumalapit pag kailangan ko po ng advice or kapag yung mga, kahit yung mga usual lang po na concern, sa kanya po ako nagtatanong para po merong din nag-guide sa akin. Wow, that's good, no? Great to hear na you have a great relationship with your parent. Okay? Thank you, Carmina, for sharing. And of course, magkakaroon po tayo ng activity which is what we call the icebreaker. No? At ang title nito is Career Decision Making Challenge. At ang objective na ito is para mas magkaroon pa tayo ng awareness, no? Sa kind of support and guidance na makukuha natin sa ating mga career investors. Demonstrate also the right communication and negotiation para hindi tayo ma-stress at magka-problema, no? At mag-break ng relationship. And of course, very important then to also identify strategies to effectively communicate with them. No, lalo na kung may mga reservations sila with your career track or career strand or program as you go also in the future. Meron ba kayong clarifications with our objectives sa ating icebreaker or energizer? Clear naman po, ma'am. Oh, that's good. That's good. Thank you. And of course, ang ating material is maglagay tayo ng do-it-yourself or DIY nameplate at magkakaroon tayo ng strategy on role-playing. No? So, magkakaroon din tayo ng draw lots kung sino ang magpe-play na student, sino ang magpe-play na teacher, sino ang magpe-play na counselor, at sino ang magpe-play na parent or guardian. So, excited na ba kayo sa bubunutin ko? Yes, ma'am. Sige. So, ang number 1, ang napili ko ay, wow, si Christina, no? Ang number 1 na napili ko as parent, okay? Number 2, ang napili naman, no, sa ating draw lot for a teacher is si Sir Mark, no? And then number 3, ang napili ko naman na counselor is si Mina, okay?
And of course, ang napili ko na lucky student ay si Marvin. So, okay na ba kayo? Pwede na ba tayong magkaroon ng activity about role-playing? Excited ba kayo to play all these roles? Yes po, ma'am. Yes po. Kinakabahan, Yeah. ma'am. So, kaya nyo yan, no? Gayahin nyo kung kayo naging parent, katulad kayo ni Daddy. Kung kayo naging teacher, katulad kayo ni Sir or Mom. Kaya tinawag ko na si Mark kanina, Sir eh. Kailangan niya nang mag-portray. And of course, ang ating estudyante, and of course, ang ating guidance counselor. So, kailangan lang din natin dito ng ballpen. And of course, a paper to take down our notes. And this will have mga 45 minutes to do this. So, sa ating activity, i-divide ko kayo per class at kayo ang Ma'am? number 1 group, no? Doon po And, sa instruction nyo, pag magsusulat na po kami ng name tag namin. Oo. Yeah, isulat nyo na, no? Ilagay nyo na sa inyong name tag ang inyong ang aking nabunot na task ninyo. So ilagay nyo na diyan, And then afterwards, magkakaroon na tayo ng round of role playing. And then of course, magkaroon na rin kayo ng somewhat kahit pa paano mga ilang minutes, mga 1 to 3 minutes para i-invite nyo na ang inyong character, no? And then of course, ang ating situation na i-role play ninyo is ang parent, no? Or parents ng ating grade 10 student na si Marvin ay initially unsupportive sa choice na napili niya, no? Sa kanyang SHS track, sa kanyang strand, at saka kung ano ang programa na gusto niyang maging pagdating niya sa kolehiyo and after graduation. Okay? So, pwede na ba nating ilagay yung ating mga nameplate? At handa na ba kayong magkaroon ng role-playing? Yes po, ma'am. Ready na po. Pwede Ayan. na po. So actually, because of the lack of time, hindi natin maiikutan lahat ng 4 sets of roles, no? Kasi nga, medyo matatagalan tayo ng oras. Kaya for the meantime, kung ano na lang muna yung mga roles ninyo, and of course, afterwards, marami naman tayong mga insights, no, na makukuha sa ating processing. Okay? Wow, ayan, no? Nandiyan na yung mga nameplate. Nakakatuwa si Mark. But of course, I respect naman, Mark, kung gusto mo talaga dyan ilagay. Kasi parang mahirap, no, na nakadikit. So, ang ating magpe-play ulit na parent ay si si Christina. And then si Mark, ang ating teacher at mentor. Ang ating guidance counselor ay si Mina. And of course, ang ating dear student ay si Marvin. So, ready na ba kayo sa ating role-playing activity as an energizer? Yes, Okay. Ready po, ma'am. Yeah. So, Marvin, start now. Mami, may sasabihin po ako sa inyo. Ano yun, Nak? Iniisip ko po kasi na pag pumunta parang ang napili ko pong strand is art and design po kapag pumasok po ako ng wait lang ma'am, Kat, sorry. Wala ako. Senior high school. Senior high school. Track ka muna, track. Track ka muna, tapos strand. Oo, di ba? Sige, ma'am. Oo. Sige. Track and strand na lang sabihin mo. Sige, sige. Ang hirap, di ba? Nagpapawisan na nga ako. Track and strand, okay. Sandali. So, back to zero tayo, no? Back to zero. Okay lang, ma'am, na doon na kay Marvin kasi pwede naman po iputol yung action. Paputulin. Pero Ay, ang tinawag ko kasi kay Tina, mami. Sige po. Sige, start ulit tayo. Okay, sige. Okay. Sige, sabihin mo sa akin, Marvin, ha? Game 5, 4, 3, 2, 1, action. Hi, class! Wow! Nakalagay na ang inyong mga nameplates at nakakatawa si Mark, no? Talagang sa noon niya nilagay. But of course, I respect that kasi baka naman talagang gusto niya dyan, no?
At si Mina, napaka-creative. Phone niya talaga ang ginawa niya. Okay? So ready na ba kayo sa role-playing? Tina will play as a parent. Mark will Yes. play as a teacher and mentor. Of course, our guidance counselor, no? Si Mina. And of course, si Marvin naman ang magpe-play na student. Okay? So ready na ba kayo sa ating Yes po, ma'am. role-playing? Okay, as an energizer. So 1, 2, 3, action. Mami, may sasabihin po ako sa inyo. Sige nak, ano yun? Ang napili ko po kasing strand and track po sa senior high is art and design po. Okay lang po ba yun na ayun yung kunin ko po sa senior high? Ay, ano bang magiging ano mo nun? Ano bang pag nag-college ka, ano bang mangyayari sa'yo dun? Pag nag-college po, parang mapupunta po ako sa film po. Gusto ko po sana kasi pagdating ng college, mag-film, sa film po ako papasok. Naku anak, film? Ano bang gagawin mo dun? Parang wala naman atang kita dun eh. Mag-nursing ka na lang kaya. Katignan mo si Tita Carla mo. Nag-nursing siya, ang ganda ng buhay niya ngayon. Marami siyang pera, nasa abroad pa. Pag-isipan mo. Sige po, Mami, pag-iisipan ko po. Tama yan. So, ngayon Marvin, pagkatapos ng pakikipag-usap mo sa iyong nanay, no? Punta naman tayo sa ating teacher or mentor mo, no? Na isa sa iyo ding mga class advisor at org advisor na rin ng iyong theater, no? Na organization in your school. Makipag-usap ka naman kay Mark as your teacher and mentor. Okay po. Sir, nag-message po ako sa inyo. Magpapatulong po sana ako about sa pagpili po ng strand and track ko po. Kasi po medyo nahihirapan po ako sa pagpili dahil meron po kaming conflict between po sa pag-choose po ng strand kasi po yung parents ko po ayaw po na arts and design po yung kunin ko. Kasi pagdating daw po ng college, pag film kinuha ko, wala daw pong pera sa film. Kaya gusto nila parang nurse po ako pagdating ng college. Okay. Actually, nabasa ko nga yung message mo, no? So ano naman ang naramdaman mo nung sinabi sa'yo ng parents mo na wag mong kunin yung gusto mo? Nalungkot po kasi feeling ko po na hindi po ako mag-excel kapag sa ibang strand po ako pumunta. Okay. Actually, ganyan din yung na-experience ko noon, no? Kasi yung naging career ko nga is nag-take din ako ng mga lessons on arts and design, especially sa film din. And kasi ito yung nakita kong passion ko. So I suggest na pwede mo ipakita sa parents mo na ito talaga yung interest mo kasi nakita ko rin doon sa mga works na mga sinasabit mo na may talent ka talaga at saka I think naging geared towards arts talaga yung nakikita ko para sa'yo. Pero I think ang suggestion ko, pwede kitang i-schedule sa ating guidance counselor para mas matulungan ka niya in terms of your career. Okay po, sir. So Sige okay po. lang ba Thank you sa'yo po, sir. yun? Willing ka Yes bang po, sir. magpa-schedule? Okay. Sige, i-heads up ko na yung Yes po. ating guidance counselor. Okay. Yeah, so thank you Marvin and Mark, no? At ngayon, ikaw naman ay pupunta sa iyong guidance counselor kay Mina para magkaroon ka ng career counseling. So lights, camera, action. Hello po, Mamina. Hi, Marvin. Thank you for attending our online career counseling. Oh, I heard may concern ka daw. Sige, share mo. Yes po, may concern po ako sa pagpili ng track ko kasi with my parents po parang ayaw po nila sa strand na kukunin ko about sa art and design kasi pag nag-college daw po, if ang kukunin ko is film, wala daw pong pera doon. Ang gusto po nila nursing kasi po parang kino-compare po nila sa mga relatives ko na nurse na mas marami daw pong pera pag nag-nursing po.
Pero alam mo, Marvin, I've seen your career portfolio and nakita ko papunta talaga yung alignment mo sa film and very active ka sa ating school activities and sa org. What you can do is weigh yung iyong pros and cons. Lagi kasi dapat talaga tayong may pros and cons. I-assess mo kung ano sa tingin mo yung advantages and disadvantages when you take your desired course at saka yung gusto ng parents mo, which is nursing, right? Yes So, po. what do you think, Marvin, yung iyong pros and cons? Siguro po kapag sa film part po, mas happy po kasi ako. Feeling ko po mas mailalabas ko po yung skills and mai-enhance po yung talent ko and skills po. And pagdating nga po sa industry, feeling ko po mas mag-grow po ako as a person. And pag sa nursing naman po, aside sa hindi ko nga po gusto, feeling ko po kapag kinuha ko po yun, hindi po ako papasa or matatagalan po ako bago graduate. So parang magkakaroon po, masasayang po yung mga oras kapag pinili ko po yung nursing, yung panahon at oras po. Okay, that's good, Marvin. Na as early as now, meron ka ng pros and cons na way. Siguro what we can do, ready ka ng action plan. And then from there, schedule ulit tayo ng meeting. Are you okay with that? Yes po, ma'am. Thank you So, po. ready may action plan, ha? Yes po, thank you very much, ma'am. Wow, nakakatuwa naman, no? Na talagang ang galing-galing ni Marvin as a student. Of course, si Mark naging Sir Mark. At si parent naging ina talaga. At ang ating si Mina ay naging Mom Mina na guidance counselor. So punta na ngayon tayo sa ating processing questions, no? So buksan ko lang yung ating processing questions, ha? Okay. So sa ating processing questions, ano kaya yung mga na-observe ninyo during the role play sa ating estudyanteng si Marvin? Mark, pwede ka bang ikaw yung mauna? Anong masasabi mo sa observation mo kay Marvin sa pakikipag-usap sa kanyang ina, sa kanyang mentor na ikaw ang nag-play, at sa kanyang guidance counselor? Napansin ko po na parang medyo nahirapan po siyang mag-convince. Pero nakikita ko rin po na yung pagka gusto niya po talaga doon sa gusto niya pong piliin na strand and track. Yeah, no? So una parang meron mga reservations ang kanyang ina, no? Kasi medyo hindi aware sa track ng film, no? And ano naman yung mga feelings na kaakibat nito? Mina, pwede ba kitang tawagin dito sa nangyari kay Marvin sa pakikipag-usap sa kanyang ina? And of course, afterwards, medyo nakita ko na medyo luminaw, no? Pagdating sa kanyang mentor or teacher at sa kanyang counselor. I think nakabuti po yung pakikipag-usap niya dun sa kanyang parents and to nung nakausap din po niya ang kanyang guidance counselor and si teacher kasi mas nakita po niya yung importance nung pag-create ng action plan niya and then nakita rin niya na meron din people surrounding him na ready mag-support sa sa tingin po niya na gusto niya and may enjoy po niya. Yeah, thank you, Mina. And tanungin nga natin si Marvin. Marvin, sa iyong mga ginawang conversation sa iyong nanay, sa iyong mentor at teacher at sa iyong counselor, ano kayang mga naramdaman mo habang nakikipag-usap ka sa kanila in the role playing that we have? Or also other observations as well? Yung sa parents po, ma'am, parang syempre, parang parang naiintindihan ko rin naman po as a parents, pero syempre pag sa akin po parang malulungkot po ako kapag hindi po na yung gusto ko po yung mangyayari kapag sa college. Syempre, future ko po yun, pero naiintindihan ko rin naman po yung parents. Tapos with the help of teacher and counselor po, nagkakaroon po ako ng enlightenment kung paano po ba i-weigh kung ano po ba yung mas better na kunin talaga, kung papakinggan ko po ba yung parents or yung sarili ko po. Parang nagkakaroon po ako ng mga insights kung paano po i-balance yung decision ko po.
Yeah, no? So parang mas nag-open ng perspective, no? Sa tingin mo, dun sa ginawa natin, ano yung mga naisip mo na pwedeng maitulong sa iyo ng magulang mo, ng iyong guidance counselor, at ng iyong teacher or mentor? Yun sa ano po yun, malaking tulong po sila sa decision making po as a student. Kasi since si teacher, si parents, and si counselor po, meron na po silang experience. So, pwede po nilang ma-relay sa akin kung paano po ba talaga, paano po ba pumili ng isang course or strand po para kung gusto mo ba or kung ano yung makakabuti sa'yo or hindi. Parang ayun po. Yeah, no? So medyo lumawak yung perspective mo, no? Sa pakikipag-usap sa kanila. At definitely, meron talaga silang maitutulong, no? Katulad ng nanay mo, di ba? Tina, can I call you? Oo. Yes po. Sa pag-play mo ng role play as a mother, ano kaya yung medyo somewhat naging insights mo regarding this activity towards Marvin as a student? Ano po, ma'am, bilang role na isang bilang mother ni Marvin, siguro po as a parent po, dapat maging ano rin po tayo, sana i-consider din natin yung gusto ng mga anak na Oo. gusto nilang kunin kasi puwedeng yung gusto natin ayaw nila, 'pag pinilit natin baka puwedeng maging tamarin sila sa pag-aaral kasi nga hindi talaga nila gusto yung gusto natin, mga gano'n po. So, Yeah. respect din natin yung gusto talaga nilang kunin sa yung magiging kurso nila balang araw. Yeah, and of course, maganda rin yung makinig, no? And ikaw Opo, nakinig ka kahit na may mga inhibitions ka. But of course, no, very important talaga na gumawa rin talaga ng mga action plans para mas ma-convince pa natin si Mommy, no? Ang opo. galing mo rin, Tina. Ang gagaling nyo actually. And Marvin, siguro your final takeaways or reflections regarding the activity that we did, ano kaya yung mga takeaways mo as a student? As a student po, ma'am, kapag nahihirapan ka pong pumili kahit sa anong bagay man po, parang you need to ask some people para po sa suggestion nila para po makatulong na malinawan po yung mga bago ka mag-decide kung ano po ba talaga yung gusto mo. Yeah, no? So very important talaga na ang pakikipag-usap at collaborate, no? And giving respect also, hindi lang sa ating desisyon, pero sa ating mga importanteng career investors. Yan ay ang ating loved ones, ang ating mga teachers that also serve as our mentors, and of course, our dear counselors. At alam nyo, very important talaga ang role ng significant people in the career decision-making process. At bakit sila very important? Sabi po ni Hackett, no? Ni Lent at ni Brown, na ang ating mga support system ay significant persons ng ating buhay na pwedeng, no, mag-guide sa atin to our success in our path that we are pursuing. Okay? And of course, very important din na marami rin tayong mga rason, no? Kung bakit dapat natin tayo ay lumapit sa ating mga significant people in our lives, especially on career exploration. Ng ating career decision ay hindi lang puro ating interes. But of course, marami rin dapat mga somewhat considerations, no? Like, for example, your personality, your interest, your skills, no? Your values, your mission in life, no? At yan din ay isa, no, sa consideration ng ating mga magulang, ng ating mga guardians, and of course ng ating mga teachers at ating mga counselors. At very important, no, na natutulong din ng ating mga career investors na nasi-share nila yung mga life experiences nila. Also, their academic preparations are also very important para mas ma-access at ma-explore natin kung nagmamatch ba ang ating track and strand and program that we want to venture into sa ating career decision. Kaya sila ay very important aspects ng buhay natin, especially in our career and at the same time a stepping stone for our holistic well-being.
Yeah, so good day again, no? And we will be having now our main activity or what you call how to apply it to your journey. At ito ay titled Winning My Career Investor. At ang atin pong description is ito po ay nagre-require sa atin na mag-isip at mag-visualize kung ano po yung mga approaches at strategies na natatago sa inyo para i-ask natin ang guidance and support ng ating mga parents, guardians, guidance counselors, teachers, mentors, and significant people in your life in order for us to choose our senior high school track and strand. So handa na ba kayo? Yes And of po. course, Yes yeah, po, ma'am. great. Po. And of course, our objectives is identify ano yung mga factors na nag-a-affect ng ating career decision-making process at very important din na ma-identify natin yung mga strategies, lalo na kung meron mga rejections or pag hindi, yung mga significant people in our lives at hindi nila nasagot yung ating kinakailangan. Katulad nung role-playing na kanina, no? Kung hindi kayo satisfied, just in case. So, magkakaroon tayo ng worksheet 6.1, Winning My Career Investors 101. At ito'y matatagpuan sa ating libro, My Career Journey, Module 6. And of course, kailangan din po natin ng pen, ball pen or pencil po will do. At of course, very important po na accomplish natin itong ating worksheet 6.1. And of course, i-divide po natin ang klase natin ng group 4 or 5. Depende po sa mag-role play ng career investor. And after that, magkakaroon po tayo ng 20 minutes to have an interactive discussion sa atin pong mga strategies. And ang direction po natin also with this is to identify the strategies on how we will approach our career investors. And of course, sino rin po yung ating significant others na pwede pa, like role model, relative, mentor, or godparent. So pwede rin po kayo mag-assign nun kung gusto nyo pang magdagdag. No? And of course, they will invest and support your career plan. And lagay po natin yung mga strategies. And after strategies, tingnan po natin kung na-firm up yung career decisions natin. And of course, insights. Pagkatapos po ng ating conversation at strategies. So ready na ba kayo? After filling it out, pwede ba natin tawagin si Marvin kung ano yung kanyang senior high school track and strand? And of course, choice sa kanyang career as he prepare for the senior high school. Yes po, ma'am. Ayan. So anong nilagay mo talagang track and strand after ng ating role-playing kanina? Since gusto ko po talaga pag mapunta sa film, kinuha ko po yung art and design po talaga. Yeah, art and design talaga, no? And of course, you want to go for a program in college, no? Ano ulit yun? Film po. Yan, film, no? Okay. And of course, just in case na ang parents mo, no, katulad kanina is yung mom mo is somewhat medyo may mga agam-agam or worries na pwedeng hindi ka kumita, no, because of your choice to become somewhat an artist or into film in the future. Ano kaya yung mga strategies mo, Marvin? Siguro po pag ganun po yung nangyari, in reality po, siguro po ipapakita ko po sa parents ko yung unang-una po yung report card ko para makita po nila na matataas yung grades ko. Then after that po, magpapanood po ako sa kanila sa mga YouTube kung ano po ba talaga yung film or mga article po about sa mga sikat na film director, mga ganun po, para po somehow makonvince po sila. So para mas maging aware sila, no? Okay? Opo. And just in case na itong mga strategies mo, for example, ay of course pwedeng mag-work at pwedeng hindi, no? Sino naman kaya ang pupuntahan mo afterwards para mas ma-firm up ang iyong career decision? Sino kaya ang susunod na pupuntahan mo? Siguro po after ng parents po, si teacher po muna, advisor teacher po. Yeah, no? Opo. Kasi Since para, ano? sige po, since si advisor teacher po kasi parang mas
kilala niya po ako as a person, parang mas matagal niya po. Parang araw-araw niya po ako lagi nakakasama sa room. So, para baka mas mabibigyan niya akong advice kung tama po ba yung kukunin kong track or course sa Yeah. college po. At saka parang yung teacher mo rin ang isa sa mga naging mentor mo, 'di ba? Dun sa iyong theater group, no? Sa iyong organization, tama? Yes po, si teacher po yung laging nandun po as a mentor po. Yeah, and ano naman yung mga strategies mo when you talk to your teacher and mentor? Kasi kanina, 'di ba, sinabi mo na gusto mo na talaga. Ano pa yung mga strategies or action plans mo para makausap mo si teacher at mas maging maliwanag ang iyong career choice? Siguro po since sa theater po yung mentor ko po, parang mas ipapakita ko po talaga yung creatives ko about sa dun sa theater. Then aside from that po siguro po yung ipapakita ko po yung creatives ko, parang masuhusayan ko pa po para syempre po para mas makita po nila yung talent and skills ko po about sa film po. Yeah, and I think siguro, if I may suggest also, 'di ba, na importante rin napakita mo yung career portfolio mo, lalo na yung Yes mga po. skills na natutunan mo. Yeah, very good. Thank you, Marvin. And afterwards, kanina naman ka pupunta? Pagkatapos ng iyong magulang? Pagkatapos ng iyong teacher? Sino naman kaya yung gusto mong puntahan to firm up your career decision? Siguro po para sa better decision making po, and mas feeling ko po mas may alam po, ano po ako, career counseling. Pupunta po ako sa guidance counselor po namin. Yeah. And of course, ano yung strategies mo when you talk also to your counselor para mas mapalalim ang iyong career choice? Siguro po pag sa guidance counselor po, mas papakita ko po yung self-awareness ko po about dun sa course or track na kukunin ko, yung weaknesses ko, then advantages and disadvantages, then yung career portfolio ko nga rin po, then sasabihin ko rin po sa kanya kung ano yung mga schools na pwedeng pasukan or yung mga tuition kung gaano po kamahal. Parang ganun po. Parang ipapakita ko po yung advantages and disadvantages po. Wow, that's good. No, grabe. Ang dami mong strategies, Marvin, na talagang gusto mo talaga yung strand na yan. And ngayon, magkakaroon tayo ng re-evaluation, no? So after doing this task of really making your strategies in talking to your career investors, ano kaya yung naidulot nito, no, to stick to your career plan? Mas medyo lumakas ba? Mas medyo na-strengthen ba yung choice mo? And yung na-strengthen ba na gumawa ka talaga ng action plan? Yes po, parang mas naging clear po sa akin kung mas naging clear po yung decision ko sa pagkuha po nung course, since dahil po may mga nakuha na po akong information from teachers, guidance counselor, and also to my parents po. Yeah, and of course, nadagdagan mo pa ito ng mga strategies. And if I may ask, ano kaya yung mga insights mo in talking to these significant people in your life? Sino kaya yung pinaka-importante na nagbigay rin sa'yo ng insight? Siguro po, sa akin po si teacher po. Since kasi po, si parents po, parang, as a teacher po kasi parang sa school po, since parang alam niya po talaga yung capability ko as a student and yung skill ko din po. Kasi since siya po yung parang nagme-mentor po sa akin. Ayun. Wow, that's good, no? So very important din kasi na lagi ka rin nakikita ng iyong mentor at teacher. And of course, siguro naman malaki rin ang naitulong sa'yo somewhat to open your perspective, no? Yung iyong parent. And of course, yung guidance counselor mo to make an action plan. Tama ba, Marvin? Yes po, dahil po at the end of the day naman po, si parents, with the help of the parents pa rin naman po kung yung decision ko po. And thankful din po sa guidance counselor. Siyempre po, parang mas in-enlight po nila ako kung ano po ba yung tama at hindi po. Yeah, very good, no? And of course, now ngayon sa ating class,
ano pa kaya yung mga naging general observations nyo while doing the activity? Lalo na yung nangyari kay Marvin, no? And of course, sa atin na rin as we go for our worksheet. Can I call on Mark? Sige po. Sa observation po siguro, dito po lumabas yung pagiging creative na in terms of coming up with strategies. Kung ano po yung mga paraan na pwede po na mapakita na ito po talaga yung gusto po talaga naming mga student. Yeah, and of course, sa career decision, kailangan talaga pinagpaplanuhan, no? At hindi yung pagpili mo ng senior high school mo, doon ka palang maggagawa ng mga preparations and communications and collaborations and strategies. Thank you, Mark. What about you? Ano naman yung mga feelings mo? Amina, can I call you? Hi, Hello. Mina. Naku, mahina Hello? yata ang signal niya. Yan, Mina. Oo. Opo, ako po, kung sa totoo lang, parang natuwa po ako kasi during the process, na-enjoy ko po yung nag-iisip ako ng plano, kung ano yung gusto kong mangyari. Tapos, nakaka-solicit din po ako ng suggestions from people. And then, during the process, mas nalilinawan po ako kung ano yung dapat kong i-take na mga next steps ko po. So, na-experience ko po yung ganon. Yeah, so kahit pa paano, no, medyo naging exciting ang ating career decision making. And what about you, Tina? Ano naman yung mga thoughts mo or what are you thinking? Ano yung mga naisip mo na very important? Bakit kailangan gumawa ng strategies at action plan? Ano po, ma'am, importante pala na magkaroon ka ng action plan lalo na pag kukuha ka ng kurso or ng strand mo. Kasi parang mas maiintindihan mo kung ano yung mapapaintindi mo dun sa, lalo na sa parent, na ganito yung gusto mong kunin in the future po. Yeah, so very important talaga na mapapaisip ka, na very important talaga na gumawa ng mga strategies at action plan. And ikaw, Marvin, no? Ikaw din yung nag-roleplay sa atin kanina. What are your learnings or reflections sa ginawa natin? Parang very important reflection sa pagkausap and of course sa paggawa ng mga strategies and action plan to your different career investors. Yung reflection ko po is hindi po, as a student po, hindi po talaga, parang as a student na magsi-senior high po, hindi po talaga madaling mag-isip kung ano po yung kukunin. So, bali, kailangan ko po talaga ng guidance from parents and other people po na makakatulong po sa pagpili ng tamang track or strand po in the future po. Yeah, no? So very important talaga yung support system ng ating mga career investors kasi hindi talaga natin kakayanin na tayo lang mag-isa. Tama? Tama, Marvin? Yes po, ma'am. Yeah. And of course, baka yung ating mga classmates, baka meron pa kayong gusto or meron pa queries or clarifications regarding our processing. Siguro ma'am, mag-add po ako sa reflection. Sige, Mark. Siguro po, based po dun sa discussion, parang kahit papaano po, dapat maging ready rin po kami na in terms of hindi pagsang-ayon kung ano yung sa gusto yung mga namin. rejections, Apo. no? Oo. And be resilient, no? To bounce back with that rejections at magkaroon din ng open perspective at understanding, no? Very important din yan, okay? Thank you guys, ang gagaling nyo, grabe, nakakatuwa, no? And because of that, sa ating closing lecturette, very important talaga, no? To get the support and guidance of our career investors. At para mas makuha natin yung ating support nila, isa pa sa mga strategies natin is we can initiate conversations with them and then maging open din tayo sa ating mga concerns, sa ating mga fears and doubts and confusions. And then maging curious
curious din tayo sa kanilang career stories. Kasi malamang napagdaanan din nila ito, no? And how they also overcome their difficulty and how they also persevere, no? At very important na lagi natin tatandaan na very important na migsik ng support and guidance from our career investors. Kasi alam nyo, itong mga words of encouragement, no? Resources and concerns for our future can serve as a motivation and fuel to make important decisions. Ito rin ay nag-exhibit, no? Yung paggawa natin ng strategies and having the guts to communicate with them will also give us the investment of perseverance in order to really succeed sa atin pang mga concerns and of course on our career path. And of course, when the going gets tough, katulad ng sinabi ni Mark kanina, na maging open sa rejections, itong mga career investors na ito rin ay makapagbibigay sa inyo ng support, lalo na sa pag-trudge ninyo ng inyong career decision-making journey. Kasi hindi lang ito pagpili, pati pagpili din ng program in college, especially when you get to your university. Just in case that you want to really go for a college. So malinaw ba ang ating mga tinakal ngayon for our closing lecturette? Nakita nyo ba ang importance ng ating mga career investors? Yes po. Yes, Yes po, thank you, ma'am. dear. Yeah. And after that, of course, we will now proceed to our application and commitment. How will you apply this? No? Itong ating natutunan ngayon in the modules sa ating different areas of our lives, in making decisions in our personal, social, day-to-day life, in our academic life, no? In our career, and of course, in our community. So kindly fill it out. Okay? At pag yan ay nagkaroon na tayo ng ating mga applications, I do hope that you commit with it. Okay? And after that, magkakaroon na tayo ng post-evaluation check. So sana po, no, maging honest po rin tayo sa ating pagsagot. Meron po ba kayong knowledge or natutunan on the ways on how to really talk to your parents and guardians? And of course, significant people in your life para po makakuha ng support and guidance sa kanila in your senior high school track and strand choice. So yes, no, or maybe. Okay? And of course, some remark also be filled out by me, no? Sa aking mga observations sa inyo. Okay? And then, nagkaroon ba kayo ng skills to devise a strategic plan to seek support from your career investors? And na-appreciate niyo ba ang value ng suporta at guidance at pagmamahal ng inyong career investors in your major decisions? And of course, ilagay nyo rin po yung comments ninyo about the module. So tanong ko nga, meron ba kayong mga queries pa dito or some comments about this post-evaluation check? Or anong masasabi nyo sa module in a total package? So pwede ko bang tawagin si Marvin? Yes po, ma'am. Yung module po is very helpful po sa aming student kasi ayun nga po, nagkakaroon po kami ng knowledge kung paano po namin susolusyonan o didesisyonan yung pagdidesisyon po namin sa isang bagay, lalo na po sa career na tatahakin po namin. Wow, thank you so much for that kind words, no? And I do hope baunin nyo ito, no, in your day-to-day life as we also, no, discuss it with our commitment and action plan. And after this, magkakaroon na po tayo, no, ng ating post-evaluation din sa ating module. Kung ito ba ay nakatulong sa inyo, and of course, our facilitator, me, no, kung sana meron kayong mga areas for improvement, or kung meron kayong mga nakikita rin na maganda na pwede, no, na i-comment. And of course, in your also evaluation. And of course, ang atin pong tinalakay ngayon ay ang pagkakaroon ng assistance or asking help to our career investors. Sinimulan po natin yan ng ating rational, no? But before the rational, we had our pre-evaluation.
And then, of course, our objective. And then, ang reason, rational. And then, after that is nagkaroon po tayo ng anchor of the theory. Kasi very important po talaga yung teorya na may sumusuporta that this is evident. And then, afterwards, nagkaroon tayo ng opening lecturette. After the opening lecturette, nagkaroon tayo ng energizer on how to communicate through our role playing to our different career investors. After that process, after that, nagkaroon ulit tayo ng opening lecturette on our main activity on the strategies, processing, and then after that, closing lecturette to strengthen our asking for help to our career investors. And then, of course, nagkaroon tayo ng application, and then after that, post-evaluation. Okay? So meron pa ba kayong tanong or queries or clarifications before we end our activity? Done po, ma'am. Ayan. So Yay. thank you Share so naman much. po, ma'am. Yeah, maraming salamat always for your active participation, dear students. And of course, meron pa kayong mga tanong, just in case na nakalimutan niyo lang, you can always ask for a consultation with me. So maraming salamat, and we'll have again our next module next time naman about inclusivity. So see you again next week for another fruitful homeroom activity that also serves as our career program activity and mental health program activity. God bless you all. Ingat!